establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ni Nado. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Sila nadadala mo? May naaga po sa tuyang mga paraantabay, digdi sa radyong sa Radyo DZBB. Welcome po digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Biyernes po yan, third Friday sa bulan kang Marso. Kaya yan po kita magkalipahan sa kisang oras digdi po sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Sa VTI Regional Office 5. Ayan. So, sa mga nag-aantay po sa tuyang niya, nadadawin po kita sa radio sa 729 km. Since syempre, kita sa Facebook page ng DZBB News Online na pwede mapipitahin sa YouTube channel ng DZBB. Since syempre, sinishare naman po ini sa samuyang DTI Region 5 Bicol Facebook page. Ano po? Okay, so ngunyan na March 20, 2026, ano po, non-working holiday mo yan. Kaya kakal pong mga nagagawa sa tuyag sa hindang na kanya-kanyang halaw. Siyempre, welcome po sa mga nakaandali na nagbibigay sa mga sa mga sasakyan. Kasi siyempre sa Facebook live. Ano po. So, day po kita magliwat ng istasyon. Kasi iba na niyo po kami sa loob din sa oras para ma-inform po kita kang ibang mga programa po sa DTI, sa Department of Trade and Industry. Kasi siyempre, hindi po nila kuwela bago magtapos ang sa tuyang program. So, mag-share po sa mga kasi pwedeng ihapot sa inyo na kung kasin din po kayo, pwede kami natin gift certificate na contribute na 300 pesos. Okay? So, yan po kita mo niya. Ginawa sa Usapang Consumer at Negosyo na inaagagiraray sa tuyang mga kanigosyo. Hindi pa inaagay sa inyong kapitid sa radyo sa para binanggit ng DTI Regional Office 5. Okay. So, sabi pa kasunod mo, bakit yung pinalawas na teaser, ano po, ang sabihin parang yan sa tuyang pag-urulay-ulayan. Yan po ang sa mga sa mga food programs ng Department of Trade and Industry, meron ang samuyang programa na kailan po nagpapaunin na tabi sa satuyang mga micro, small and medium enterprises or MSMEs na ito hindi ginagawa para po magtalubo or magbukulit sa hindi pong negosyo. Ano po? So, ang sabi ko kasi sa satuyang teaser, ang satuyang tanungan niyan, ang satuyang pag-aralan ng hida, po ang napipatid, ang sarang pag-aralan sa ito kayo na yan, so iba-ibang
topics, iba-ibang skills, no? Na dapat sa ito yung mga MSMEs, ngayon pagpagawin sa indang pagpapadalagan kang negosyo nila. So, maaari lang kami na sa problema ini ini sa tuyang mga negosyante. Kaya ngayon, so sa mga beneficiaries training program, pag-product ka pinag-big pa po, siyempre, so sa tuyang focal, sa muyang regional office training programa. So, yung kailangan makikita ka sa lakad din sa realistic sa tuyang programa kailangan usapang consumer at negosyo. So, sabi ko sa KMD, wala na kami nakiwanap ng lakas sa panahon ng hamon. So, tutupod tayo, ipagkisali tayo dito sa ating talitan. Sa usapang consumer at negosyo, sabay-sabay tayong kung paano mas mapitanagin ng ating mga tinigvisyo ang kanilang mga negosyo. So, sa panahon ngayon, nasa gitna tayo ng crisis, ilang mga nangyayari din sa Middle East, tayo naman. So, hindi yung mga nag-isang Pilipino, kapit tayo sa mag-ating nararamdaman nila, lalo-lalo na yung mga commuters, yung mga Britney drivers, apektado. Lahat ng consumers apektado. So, lahat ng mamamayang Pilipino apektado. So, itong programa ito nandito ay nakikitulong sa ating mga negosyante at pinahibsan ang kanilang nararamdaman sa gitna nitong crisis na ating na-experience ngayon. Okay, so hindi po kami kailangan kami po itong ating mga resource persons ngayong dito sa programa sa consumer at negosyo. Kailangan yung sultan, pwede po ay ang office 5 si Ms. Marian. Marian, nagtirin po natin ang ating mga pinasibulit dito sa ating consumer at negosyo. Please go ahead, Mars. Hay naaga po, Ms. Bem, and marhay naaga man po sa satong mga paradalan kanang usapang negosyo at consumer. Marhay naaga po. Okay, so magandang umaga. Salamat, Maria, sa pag-join mo sa amin dito sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Kasama ko lang siyempre, isa sa mga beneficiaries dito na program na technical farming. Isa po ay matagal na sa pag-negosyo. Last year, isa sa mga graduates nitong program, kapatid mentor program. Tapos ng Small Talk Cafe. Miss Marie Peralta Factora. Magandang umaga. Ituloy po natin yung ating mga tagapakinig. Magandang umaga, Ma'am Bem, and Miss Marian, and ang mga tagapakinig sa DCGB and dito sa iyong programa. Diyos maray na aga po sa Indogabos. Okay, so yan po, sila po ang makakasama natin sa ng isang oras dito sa program sa consumer at negosyo. Hanggang alas 12 po tayo ng tanghali para po pag-usapan natin itong ating program, pagkatibuan kami program. At sa side naman po ng ating resource person na si Miss Debet, pag-uusapan po natin kung ano nakatulong center itong pag-ibig po sa kanyang negosyo. Considering na matagal sa pag-negosyo. Pero ganoon po natin kung usap na matagal na siya mag-ibig na kanyang cancer. Itong pag-ibig ito sa kanyang negosyo.
pagpupuri ang ating programa. Pwede po kami mag-advertisement po tayo ng sandali. Kung naririnig po yung audio from your hand. Musin ko po muna. Pwede po kang maghingi muna ng konting segundo para ayusin ko itong audio. Wala ako naririnig from your end. Sandali lang po, sandali. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ni Nodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Alam nyo bang may Liverade Pro? Liverade pero Pro. Si Limarina, multivitamins pa. Ang Liverade Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liverade Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liverade Pro. Liver up na tayo. Liverade Pro. Mabibili ang Liverade Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Limarine Plus Multivitamins is a generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Limarine, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ni Nodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Okay, maray na aga po giraray sa tuyang mga paraantabay po digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Sorry, medyo nagkaroon lang po tayo ng technical problem. So, sa giraray, kaiba ta po ang sa tuyang mga resource persons ngunyan. Yaon si Miss Mars, si Mars, kang samuyang DTI Regional Office, asin si Ma'am Didet Peralta Factora, ang owner po kang Small Talk Cafe. So, mamaya po isi-share sa tuya ni Ma'am Didet kung ano po sa iyang naging journey through the program. As in, syempre, magtatauman po siya ni storya kung paano siya nagpadalagan kang sa iyang negosyo before and after the program. Although last year pa lang po siya nag-graduate, pero syempre ihihiras niya din po sa tuya kung ano itong mga parang take away niya, no? Yung mga naokdan niya sa programang Kapatid Mentor Me program.
given that haloy na din siyang nag-operate no kan sa iyang business. So Ma'am Devdet, mamaya po babalikan kita. Unahin muna natin si Miss Mars kasi ikikwento na ni Miss Mars sa ating mga tagapakinig kung ano po itong Kapatid Mentor Me program, kailan na po ito nagsimula, as in pirana ang mga natabangan or pirana ang MSMEs ang nagbenepisyo po digdi sa programang ini. Mars, alam natin na itong programang ito ay hindi na din bago sa kaalaman ng ating mga kanegosyo, no? Especially yung mga kliyente natin. Pero duman po sa mga daipa nakakaaram, ano po ining programang ini? Please give us a short background kung ano ining programang ini. Sa kasuarin ini nagpuon. Please go ahead, Mars. Sa liwat po, Giraray, good morning po, Miss Bem, and sa mga televiewers po. So, bali po, ang Kapatid Mentor Me program po ay saro po sa flagship program po ng Department of Trade and Industry. In partnership po yan with Philippine Center for Entrepreneurship Go Negosyo po. Kung saan po nagtatao kita, 10 module mentorship program po sa tong mentees. Ang tiga-apot po sa inda mentees, ang mga negosyante po na tigi-imbitaran ta po for the program na naka-enroll po sa tuya and buot po madagdagan ang sa indang kaaraman po and capacity sa pagnenegosyo. Before po Ma'am Dem, tigibot ini face-to-face, pero since pandemic po, nagpuon po kitang venture po ng sa tuyang programa into online platform. And sa ngunyan po, ugwan na po kitang presentamente po, ugwan na po kitang 1,092 mentees na po. Since 2017 po kita nag-conduct ng KMME, 22 po ang at sa tuyang face-to-face implementation and 11 naman po yung online. Bali, 33 runs na po kita ng KMME program. Opo. So, nag-start kita na face-to-face, Mars, and then, nung nagka-pandemic, since 2020, nag-move na tayo sa online. Apo, Miss Opo. So, itong mga modules na ito, Mars, pwede ba nating banggitin kung ano-ano itong mga modules na binibigay natin sa ating mga mentees? Sabi mo, meron tayong 10 modules. Opo, Ma'am Bem. So, first module ta po, Miss Bem, is entrepreneurial mindsetting and values formation. Yes. Second module ta po, Ma'am Bem, is marketing mindset. Third module ta po is business model canvas. Fourth module ta po is operations management. Fifth module ta po is digitalization. Since include ta po ito since pandemic po nung nag-shift po kita into online. And then sixth po is supply and value chain management. Opo. Yung 7 naman po is entrepreneurial accounting. 8 po is human resource management. 9 po is product development. And lastly po, yung legal management. So, gabos po, ma'am, na business areas of operation, tatakal ta po sa KMME program. Okay. So, yung mga nabanggit na modules, yun po ang mga binibigay natin sa ating mga mentees, no, na talagang makakatulong sa kanila sa pagpatakbo no, ng kanilang mga negosyo. Kasi, di ba, hindi naman lahat na negosyante ay nag-aral ng parang management or business management or in line sa business, ang kanilang mga tinapos na kurso. So, malaking tulong ito sa kanila kasi 'di ba hindi naman lingid sa kaalaman ng lahat na ang ibang nagnenegosyo ay parang yung ano lang, trial and error lang, ganon. So this through this program, malaking tulong ito sa kanila, no? Kasi all aspects no ng pagnenegosyo talagang nakapalaman doon sa mga modules na nabanggit ni Mars na binibigay natin sa mga mentees. So, baka may magtanong, Mars, halimbawa ako, gusto ko din, or meron akong sinisimulan na maliit na negosyo, paano ba ako makaka-avail ng program? Ano ba ang mga requirements ng programa?
For the program po, meron po tayo ma'am ng mga criteria in Opo. identifying yung qualified mentees po. So first po Mm-mm. is dapat po at least 18 years old po yung ating mentee. Mhm. Second po is resident po siya nung province or district Mhm. with IDs. And next po is registered na po dapat yung business with documents na po with DTI or SEC or BIR Mayor's Permit. And also po operating na po siya at least 1 year. And syempre Okay. po willing to attend yung 10 modules po and to enter into a contract of commitment po since hindi naman po lahat ay nabibigyan ng chance para po mag-enroll kasi po every province po we are only selecting 8 po per batch. And also po dapat po meron tayong laptop or mobile device since we are into online na po and may Okay. strong internet connection and headset po and may Facebook account din po para Okay. if ever po kailangan po natin na i-promote yung ating business. And ang Okay. interview po ma'am Bem for screening is through our provincial offices po. So they will be evaluating po the mentees. Saka po siya Okay. i-endorse sa regional office. Yan po, Ms. Okay, Bem. okay. So, importante doon, Mars, doon sa mga nasabi mo, pinaka-importante doon yung commitment, no, ng ating mga applicants. Kasi Yes hindi pwede na after matapos na yung ikalimang module, ayaw na niya, ayaw na siya. Sayang ng slot, no? Sayang ng chance. So, yun po ang pinaka-importante na parang narinig ko sa mga requirements na nabanggit, yung commitment ng ating mga applicants. At saka, ano yun, yung last mong sinabi, meron siyang MOA, no? Ano ba yun? MOA agreement? Tama ba? Contract of commitment po, ma'am. Contract, yun. Contract of commitment, opo, oo. Kasi hindi nga naman lahat nabibigyan ng chance na makapag-enroll dito sa program. Kasi, di ba sabi natin, Mars, equivalent ito sa parang master's degree program. Yes po. Yes, Na ma'am. libre, no? Libre. Nung naka face-to-face pa tayo, pati food, no? Libre talaga. Kasi face-to-face yon, once a week, di ba? Once a week yon, parang 10 Twice. consecutive. Twice na ngayon. Twice na Once po a siya week. ngayon. Oo. So, consecutive weeks until such time na matapos. So, yun, libre pang pagkain yun. Kaya, sino pa ba ang aayaw na makapag-join or makapagsali dito sa programang ito? Okay, so sa ngayon, Mars, bago natin kausapin si Ma'am Didet, sa ngayon po, Mars, nasa ikailang na tayo? Ikailang modules na for this batch? Meron tayong batch na na-open last week, no? Yes po, ma'am. Last Thursday, ma'am, kahapon. Kahapon. March 12 ba ah, yun? Nag-start? March 12 po tayo, ma'am, nag-start ng launching ng ating batch 1 for this year, yung Opo. creative industry. At the moment po, nasa module 2 na tayo, ma'am. And module 3 na po tayo for next week. Business Okay. model canvas. Oo. So, meron tayo ngayon na 46? 46 ba? 48. 48. 48. Opo, 48, 48 mentees for this batch na yung mga enrollees ngayong batch na to ay yung mga nasa creative industry. Tama po ba? Yes po, ma'am. Opo. So, creative industry. Meron tayong mga batches na kung saan meron tayong focus. So, ngayon for Yes this po. batch, yung creative industry naman. So, lahat na mentees or enrollees ngayon, yung mga nasa creative industry. Matatapos ito, Mars, kailan? Matatapos po tayo, ma'am, by May 30, yung ating date of graduation nila. At saka, di ba, Mars, ang parang nito, culminating activity nila, yung graduation. And before sila makakapag-graduate, magde-defend sila ng kanilang business, ano ang tawag doon? Business Improvement Plan. Okay, Plan. business improvement plan. So, before they can graduate, dapat meron silang
makakapag-defend, no? Parang defense din ng business po. improvement plan nila. So, yung mga kanegosyo po natin na hindi pa po enroll dito sa program or interesadong mag-enroll dito sa program, meron pa tayong next batch for this year, Mars? This year po, ma'am, meron tayong batch 2 pero may focus po ulit tayong sector. Ano We'll naman announce yun? na lang po. Hindi, wala pa. Okay. We'll announce na lang po later po. Before the commencement or before the launching of the next batch, syempre Apo. meron tayong announcement kung ano yung sector naman na magiging focus natin for next batch this year. Ano, Mars? Yes po. Yes, Ma'am Okay. Ben. Kaya yung ating mga kanegosyo na parang minsan nawawala ng pag-asa or parang hirap, no, sa pagninegosyo nila, yung may mga katanungan, wag po kayong mag-atubili. Nandyan lang po ang ating mga negosyo centers. Meron tayong mga negosyo centers sa halos lahat ng munisipyo dito sa ating rehiyon, sa Bicol. Wag po kayong atubili na bumisita po sa ating mga negosyo centers. Meron tayong mga business counselors para po mag-assist sa inyo, mag-facilitate ng inyong mga concerns or mga katanungan. Nandyan po sila para sa ating lahat. Open po yan para sa lahat, yung ating mga negosyo centers. Ayan. Okay. So, Mars, maraming salamat. Babalikan naman kita mamaya. Kausapin naman natin ang ating resource person na isa sa ating mga beneficiaries nitong Kapatid Mentor Me program. Para po sa ating mga tagapakinig, sa muli po nakatutok tayo sa Usapang Consumer at Negosyo ng DTI Region 5. Pwede po kayong magtanong dito sa ating live feed. Pwede din po kayong magtanong sa 0999-883-1471. Mag-text lamang po kayo kung meron kayong mga katanungan, kung meron kayong mga concerns po regarding the program, at yung iba pa pong mga programa ng Department of Trade and Industry, pwede po kayong magtanong, no? Sa live feed, kung nasa Facebook po kayo, pwede po kayong mag-comment dyan ang inyong tanong. At ulitin ko po ang number, ang text line natin is 0999-883-1471. Ayan. Huwag po kayong mahiya magtanong. Libre lang po magtanong. Gusto po namin na meron kaming viewer or listener na nagpa-participate po dito sa ating program. Ayan. Okay, so ayan po isa sa ating mga resource persons ngayong umaga ay ang sikat na po na owner ng Small Talk Cafe. Ayan. Ma'am Didet, maray na aga po giraray sa imo. Naka-mute ka pa po, ma'am. Okay, maray na aga sa Indogabos, maray na aga, Ma'am Bem. Okay. Kumusta po, Ma'am Didet? Exciting times kunyan. Wow. Oo nga eh. Oo. Worried ang mga negosyante sa mga Yes. nangyayari. Sabi may bata na improve na bagaso sa tuyang Opo. di ba magayon na so inflation medyo Yes. baba na, and yet Opo. with this crisis, so Mhm. medyo na worry na naman kami for the Mhm. mga price increase, plus of Yes. course so mga yung mga empleyado na nagko-commute Mhm. o bakal ki gasolina para sa ilang Mhm. mga vehicle, so Opo. medyo talagang exciting and challenging times. Yes. Opo, iyo. Iyo nga ni, iyo. Gabos kita, ano ka ini eh. Gabos kita Apektado. apektado. Oo. So, siguro we'll just see, no? We manage. Tingnan natin kung ano yung mga magagawa natin para maibsan ang Maibsan. itong bigat na ating mararamdaman sa mga susunod pang araw, no? Hindi pa natin Oo. alam kung ano pa ang mangyayari. Okay. Yes. Anyway,
Opo, anyway, Ma'am Dedet, kakausapin muna namin kayo dito, syempre, tungkol sa inyong negosyo, kumusta ang inyong negosyo, at syempre yung mga natutunan mo po dito sa ating pinag-uusapan na isa sa mga flagship programs ng DTI, yung Kapatid Mentor Me program. Pero bago po yan, pwede po kitang matanong muna. 'Di ba, alam natin na medyo matagal-tagal na din itong negosyo mo, yung cafe, Small Talk Cafe. Ano po ba yung nag-inspire sa inyo to open this cafe? Siyempre, merong parang inspiration. Oh, bakit? Bakit po Small Talk Cafe? Or bakit itong cafe na ito ang inyong naisipang i-put up when you started? Oo. We started 27 years ago. Wow. Nag-decide ako umuwi dito sa Legazpi after working sa Manila. Opo. Kasi after namatay yung father ko, I wanted to be with my mom. So gusto kong makaiba siya digdi. Okay. Nag-work po na ako kaito kung narumduman nindo sa Quick and Hearty, siguro Ay, duman sa iyo. mga medyo Opo. medyo dakula na during the Ang mga night. high school ako ka ito, Ma'am Didet. Yan, oo. So, nag-work ako sa Research and Development Okay. department ka ito. Yeah, But oo. after 3 years, parang gusto ko na mag-give up. Mhm. So, sabi kang, gari dipisil na magbalik sa corporate world. So, Opo. nag-suggest to brother ko, sabi niya mag-open ka na lang restaurant, total mahilig ka magluto. So, siguro Opo. yun yung, love for food. Yes, Although oo. food technology so course ko, pero wala akong background sa culinary arts. So more of Okay. siguro just love for food, love to explore, love to experiment. Iyo ito sa kuyang nag-propel sa kuya na mag-open ka itong negosyo. And habang nag-aloy, since Masimana Santa, siguro i-share ko din ini. Opo. Gustuhon ko ang idea na may restaurant kasi parang Yes. nagiging co-creator ka ni God. Correct. Alam mo yun na parang from garlic, from mga creations niya na ingredients Opo. na nade-develop mo into para mag-provide bako lang nourishment kundi joy sa mga tao. So makaugma mag-ilingki mga customers na nagiging venue sa small talk for celebrations, Yes. for comfort. Minsan maduman lang parang 'di ba bako siya maribok, parang Opo. soft lang. So may chance sa mga tao mag-iristoryahan. Mhm. So iyo ito sa kuyang inspiration na mag-open kang small talk cafe. Okay, so yan, very very nice naman, no, kasi ako nga ni personally arog sa imo magayuno, no, nahihiling mo sa mga customers na satisfied or nag-enjoy, so mismong pagtukaw sa cafe, relaxing baga, magayon so ambience, and also yun, magayunon. Pero Ma'am Didet, sa 27 years, no, na operation kang sa imong cafe, was there ever a time na parang naglaog sa isip mo na parang habo ka na or pagal ka na or meron parang kadipisilan na uminage sa laog ka itong 27 years na Yeah. operation kang cafe? Was there a time? Yeah. Actually, for the longest time kasi Aha, talagang okay. inspired ako magtrabaho. And parang sabi ko, I feel so lucky na passion ko, Opo. ito work ko. So parang just creating new products, inventing new products. Grabing joy na pigtataos ako. But siguro, like any other work, maabot sa panahon na mabu-burn out ka. Yes. So, ngunyan iyan, naging na-heighten iyan, nagpuon na iyan, I do not know, maybe partly menopausal din ka. Pero, parang nag-start siya mga during mga almost mga 2020, ganyan. Na para bang, mas lalo na paanong naging dipisil sa pag-run ki business.
mas grabe na sa mga requirements, nagaparataas na sa mga parakalon. So, and parang sabi ko, nagaparalaog na sa kuya na siguro kung nasa corporate world ako, mas magayon kasi mas mataas o nagarit sweldo ko. Sa R&D department ako kay ito Kisarong Food Company. So, sabi ko siguro magayon na. So, yaon na permiso, parang nagre-regret ba ako and na-heighten ito because of the pandemic. Diba? So, parang mas naging challenging talagang dahil na ako nagsusweldo. Parang gabos for the love of the business. And of course, at saka syempre yung mga tao. Yung mga tao, So, parang ganon. So, parang nagpupuo na talaga nas nag-heighten sa kuyang gari mga regrets and pagiging burnout sa ano. Kaya parang very timely na gangyaon ako digdi sa araw kaini and then nag-explore nga ni ako ano pa ang pwede kong gibuhon para ma-inspire gilain ako and medyo mag-improve naman so income kan sa kuyang business kasi medyo nga challenging na. Syempre sa pandemic day may naiwasan ka ito na dakulong kaming payables, dakulong ka ito just para lang matawid so negosyo. So although nag-improve na pero syempre so financial capacity mi dai kasi nga ni dakulo na bayadan dakulo na mga so kaya very timely so pag-apod sa ko ni Fatima Gonzales no na kung gusto ko daw mag-join sa kapatid mentor me so parang kumbaga ito sa kuya dahil lamang ako nag-hesitate I said yes. And naramdaman ko, first module pa sana para pa akong naiiyak-iyak. Duman sabi na na entrepreneurial mindset kasi ko parang wala na ako nito. Parang and yet parang speaker ka ito, basta duwa ito, may saro pa akong tuwang-tuwa ako na speaker, parang sa marketing mindset ito. Na parang more than siguro araba yan yung theories, it was more of na-inspire ninda ako. Yes. Oo, Parang na-perk up naman sa imong parang biglang na-excite na naman ako for small talk. So, parang dakulao na bagay. So parang kumbaga sabi ko, talagang tiniming itong kapatid mentor me para maano gila yun ako na just when I really wanted to give up, honestly. Gusto ko na mag-give up. Gusto ko na nga manggana ako sa loto. para mag-give up na ako. Parang ganon. Pero, yun. So, siguro, may naramdaman pa ako, may pig-quote pa susaro about parang ang real success now daw is not giving up on failure. So, yun yung isang pig-share kang sarong mentor. So, yun. First and second module pa lang talagang na-inspire na ako. Ma'am Didet, masasabi mo ba na among the modules, yun na po yung na-mention mo, yung first pa sana, yun na yung talagang parang nag-leave ng mark sa journey mo doon sa program. Diba marami yun na modules pero parang duman ako na hook. So, I would like to say na siguro nga ni ako, kiniklaim ko na star pupil ako kasi wala akong absent. Wala akong absent. I gave up everything. Kumbaga, maski talagang naging priority ko so mga modules. Dahil ako nag-absent. Kasi parang duman pa lang sa first two modules na hook na ako. Tapos, ang dakulaong pangani, naramdaman ko, Ma'am Bem, na ninda. Kasi di 27 years na yung small talk. So I learned, saro kang day ko malingawan na learnings ko is the unique value proposition. So ano yung unique value proposition ng small talk? Parang before, aram sa ko marketing ito. yan. Na fusion dishes, 'di ba? Parang ako lang nag-offer ka ito na fusion dishes. But ngun yan, dakulo na ang nag-offer ka ini. Kumbaga, di ko na siya mako-consider as UVP. And yet, ito pigiling ko yan sa notes ko. Dapat pala chinek ko ini kanina. Ito sa marketing mindset. Si Ma'am Bibi Pono.
bibidal nga ni ang ano niya, oo. Di ko malingawan na tinuruan niya ako to make a new UVP based on my Okay. story. So, Okay. parang kaya duman pa lang kumbaga na ano na ako, na-hook na ako na pagiging parang leader ko or ako sa mga Aha. nag-start kay itong mga fusion dishes. That could Aha. already be my UVP. Opo. Magayon lang sa pag ano niya, sa pag Mhm. gibo niya sa kuya kay ito. Oh. Okay. Magayon nun ang kwento mo, Ma'am Didet, no? Sana yung iba din na mga mentees or graduates, ganun din yung mga learning, no? Parang nakikita ko sa inyong kwento na talagang naging very good student ka, kumbaga. Ding absent. At saka talagang nagdamog and all, talagang nag-notes. So, yun ang ina-expect din namin syempre sa aming mga beneficiaries ng programs. Kasi 'di ba sayang naman ang pondo ng gobyerno, 'di ba? Oo. Kasi So, ang yun, gagaling ng mga ano ng I'm mga sure yung mga speakers. experts, oo, Opo, talaga. oo. Kumbaga, hindi siya ang magayon sa iya kasi mga negosyante talaga sinda. So, Opo, it's not oo. just, theories, but Oo. talagang, kumbaga, actual experience ninda. Kaya, Okay. ayun, oo. Hindi ko na masyado na monitor yung mga programs kasi nga online na lang, medyo hindi ko na siya. Ever since magmula nung nagsimula ng programang ito, talaga namang mga magagaling naman yung mga speakers ng KMME, 'di ba? Syempre this is in partnership with the anong tawag dito? Yung Philippine Go Negosyo. Center. Yeah, oo, yeah. Go Negosyo Philippine Center for Entrepreneurship. So talagang mga dekalibre na yung mga speakers natin. Kasi 'di ba ang tawag nga natin dito, Ma'am Dedet, sa program yung Big Brother, Small Brother, yung nagtutulungan, yung mga yung mga talagang matagal na sa pagnenegosyo at saka syempre yung mga nagsisimula or gusto ding umangat. So yun po ang pinaka-objective talaga ng programang ito. Um ano pa po, Ma'am Ditet, ang yung mga key takeaways, katulad or aside doon sa mga na-mention mo po kanina, ano yung mga key takeaways mo dito sa programa? Oo. Siguro, i-share ko so impact and result na pigsurat ko during our graduation. Opo. Kasi, so sabi ko, kasi actually yung course ko is food technology. More of manufacturing siya, more of food science siya than hindi siya pang culinary or hotel Opo. and restaurant Opo. management. So, kumbaga, I ran Small Talk for the last 27 years with just, sheer grit, intuition, and lots of prayers. And kumbaga, parang widow, I'm planning to take up MBA. But up to now, dahil sa sobrang busy sa work, hindi ko naman nagagawa. So, Opo. kaya parang very to sa akin, very helpful sa akin. So mas naayos ko. I'm starting to fix the administrative side of Small Talk, Opo. organization, kahit yung kasi dati talagang strike anywhere. Yeah, oo nga, oo. And and then I do a lot of readings then. So I do a Opo. lot of researches thanks to the internet, mas madali Opo. na yun. Thanks to Google, ganyan. So kaya malaki talaga yung impact niya sa akin. So yun na nga, sabi ko kanina na inspire ako. And I remember kanina sinabi mo din na di ba? Marami sa amin hindi naman talaga nag-aral ng business management. So, yun nakatulong talaga yung itong KMME. And
lalo na yung business improvement plan. So, hindi lang siya parang, nakinig, but you were, parang kumbaga, na ano kami, in a way na force, pero force in a good way na up to listening, but really doing something or preparing something for the business. And that is the business improvement plan na Opo. sinabi nga kanina ni Miss Marian. So, Opo. that parang kumbaga mas meron na kaming, parang naging ano ka na rin siya when 2026 started and I started doing my own plan for small talk. Yun na yung parang naging guide ko din, yung nagawa ko na business plan for this year. So, I'm still in the process of, fixing things. Opo. Slowly, hopefully within the year, yung mga nandun sa business plan, talagang magawa ko. So, Opo. it also takes, kumbaga, discipline. Yes. Discipline para to really make use of what you learn from KMME. Opo. So, lagi ko yun binabalik. Kumbaga, ayoko siya masayang. Ayoko siya masayang. So, sabi ko nga, baka parang sabi mo, parang para naman na siyang MBA. So, Oo nga. baka hindi ko na kailangan mag-aral. Pero, ayun. So, very, very big help. Okay, yan. Oo. So, Ma'am Didet, masasabi na ba natin or meron na bang parang nag-open na door or kumusta yung networking mo among the other yung mga batchmates mo, 'di ba? Meron bagang iba-ibang mga enrollees doon sa program. Syempre na nadagdagan yung network mo, 'di ba? So, ano ba yung masasabi natin? Meron bang parang nakita ka ng nag-open na door or ano yung shift na po sa inyong pamamalakad ng negosyo after the program? In terms of yung mga parang networking within the comment, kasi hindi masyado, kasi halimbawa parang opening the doors for mga suppliers. Kasi karamihan sa amin, parang medyo maraming similar business. Okay. Although parang like for example, siguro I would say like for example yung kay Lori, yung Mayon chocolate, that's that's one ingredient that I'm trying to consider now. So parang partly that was also opening doors. And sila siguro yung parang more of, instead of networking, more of yung para bang inspiration din sila sa akin. Kasi parang lahat kami, parang marami sa amin started with halos hindi nga equipped with the knowledge or yung parang professional skills for running a business, and yet parang lahat kami parang nagsustruggle, and then ngayon trying to make things work for us. Maganda kasi parang more or less yung iba naging friends. Opo. Yung isa na-meet ko pa lang uli nung after sa small talk. Kumain siya doon with her friends. So, what is good to see and to share again kung kumusta na kami ngayon. So, yun yung And then, of course, it opened also doors for more or less parang mas ma-professionalize yung small talk. So, in terms of, yun na nga, yung parang sinabi ko kanina, in terms of administration, management of small talk, parang mas hopefully, with the things that I'm doing now, mas ma-professionalize siya. Kumbaga, Ma'am Didet, parang among yourselves, syempre meron kayong kanya-kanyang kwento, no? In your journey, and then yung mga bawat kwento ng bawat isa nagbibigay din ng inspirasyon. No, sa bawat isa. So napakaganda. Oo, lalo na yun kasi nakasama ko yun as parang magkasama kami yung preparation ng business improvement plan. So very inspiring si Lori yung sa Mayon
Opo, oo, Kapaloy. oo, yeah, oo, So, oo, nakakatuwa oo. to get to know more people from nagnenegosyo din mga dito sa Bicol, sa So Albay. hindi lang yung knowledge yung parang key takeaways nyo, pati yung experience ba, no? Yeah, Na oo. yeah, oo, napakaganda din Kahit yun kahit na. online, kahit Oo. Zoom, but just listening Oo. to them, and Oo. eventually meeting them. Yung iba nakakatuwa kasi na-meet ko doon na lang sa graduation. Graduation, oo, oo. Tuwang-tuwa nga ako kasi yung isa kong kasama, number one na nagla-like sa Facebook page ko sa mga post ko. Yung taga si Chef Tex ata yun. So parang Avid, natutuwa ako. Lagi oo. kong nakikita na siya yung parang isa sa mga unang nagla-like ng So mas dumami yung post ko ngayon because of KMME. Parang Wow. naturuan ako ng parang yung mga pag-post sa Facebook. Opo, opo, oo, okay. Mas naging Okay, so, regular. napakagandang experience naman. So, Ma'am Lidet, what do you see your business? Halimbawa, ano ba na ang nakikita mo sa Small Talk Cafe parang 5 years from now? Yeah. Kasi I'm growing old. But I don't want after KMME bumalik yung yung seal ko to continue. Opo. And then I'm trying to look at another project Opo. siguro Mhm. na well, because of my age siguro hindi na ganon kalaki yung risk. Although Opo. gusto nga ako suporta ng ibang yung mga doon sa during my business presentation, di ba Opo. meron tayong Fab Lab? Yes, Hindi ko pa sa nabibisita si Sir. Oo. Oo. Yun. But siguro may tinitingnan akong isang project to Mhm. complement small talk. Kasi dati Yes. meron akong isa, yung canteen sa UST, nagsara na din yon. Opo. So, ngayon, parang we're looking into something. Hindi ko pa masabi, but hopefully, medyo na-stop yung development nito because I concentrated nga doon sa KMME and then nagpas na. So, babalikan ko itong project and hopefully within the year, I can launch this with the help of DTI. Yun ka, oo. Huwag ka mag-alala, Ma'am Didet. Nandito lang kami. Nandito lang si Mars. Nandito, Oo. nandito ang ating mga kasamahan sa DTI para po magtulong sa mga, mga magagandang plano na talagang makakatulong pa sa ating ekonomiya, no? Kasi 'di ba sino ba naman ang magtutulungan? Siyempre tayo dito sa ating locality, no? Para naman Yeah. patuloy ang pag-uswag ng ating ekonomiya. Yan. Okay, so bago natin balikan si Mars, Ma'am Didet, kung i-describe mo po yung KMME in one word, ano po yun? parang pang Miss Universe. Ano ba? Bigla ako na two words na lang, big help. Okay, Big okay. help. So yun, oo. Salamat naman at merong mga katulad ni Ma'am Didet na talagang na-appreciate ang ating mga programa or ang iba pang programa ng gobyerno. Siyempre, ang mga programang ito ay hindi magiging successful kung walang mga katulad mo po, Miss Didet, no, 'di ba? Oh, thank you. Kaya kailangan natin yung mga private partners natin, katulad ng ating mga MSMEs kasi yung tiwala sa atin, 'di ba? Hindi naman magiging successful ang mga programa kung walang magtitiwala sa ating mga programa. Kaya aasahan po nyo, Ma'am Didet, at ating mga iba pang mga MSMEs dito sa Bicol na si DTI po ay nandyan lang para po mag-assist or mag-facilitate ng inyong mga concerns. Okay, so yan po. Maraming salamat, Ma'am Didet. Mamaya balikan ko po ulit kayo. Pero po, bago ko balikan si Mars, siguro yung ating mga tagapakinig, pwede po kayong magtanong, pwede po kayong pahayag ng inyong mga concerns
or mga issues patungkol po dito sa programa, lalong-lalo na baka meron kayong mga katanungan or meron kayong itatanong din sa ating mga resource persons, pwede din po. Pwede po kayong magtanong sa live feed, pwede din po kayong mag-text para po magiging participative tayo, 'di ba? So, hindi lang po ang pagtanong po, ang pag-raise ng concern, meron pa kayong iuuwi na 300 pesos na gift certificate galing po dito sa Usapang Consumer at Negosyo. Kaya po magtanong na po kayo habang meron pa po tayong 5 minutes. Hihintayin po namin ang inyong mga katanungan dito po sa live feed. Pwede po dito, pwede din po sa 0999-883-1471. Okay, Mars. Nakamute ka, Mars? Okay, ano pa ba ang aasahan ng ating mga MSMEs dito sa programang ito? 'Di ba sabi mo, ngayon meron tayong ano ngayon? First batch for the year. So sa next batch, although wala pa tayong focus, pero imbitahan natin yung ating mga MSMEs or yung mga into business na yan, patuloy po tayong magtangkilik sa ating mga negosyo centers. Puntahan po natin ang ating mga negosyo. Mars, please go ahead. Ano pa po ba ang pwede nating ipaabot sa ating mga tagapakinig? And Ms. Bem, maraming salamat po ulit. Sa mga MSMEs po natin na gusto mag-join po sa ating KME program, mangyari lamang po na pumunta tayo sa mga nakamalapit na negosyo center po sa ating lugar at regarding our program. And rest assured naman po that our negosyo centers naman po ay willing to help naman po in screening po yung ating mga mentees. Ang screening po in their regional offices, at least po ma-endorse po nila po sa amin and po kayo sa next batches po namin ng KME program. So every year naman po, we have 2 batches. So may opportunities po kayo join sa aming program. Yan lang po, Ma'am Bem, and maraming salamat po sa inyo lahat. Okay, maraming salamat, Mars. Ma'am Didet, pwede ko na pong hingin itong pagkakataon na to na magpahayag ka po ng inyong mensahe or message po sa ating mga tagapakinig, lalong-lalo na po yung mga nasa negosyo, yung ating mga kanegosyo. Ano po ang inyong pang-final message po sa ating mga tagapakinig? Please go ahead po. Oo. Para doon sa mga MSMEs, mga negosyante, mag-ano po kayo, parang if ever you will be invited, you take advantage po sa programang ito dahil napakaganda. Lalo na ako, kumbaga, kung pwede pa lang sana earlier pa, sana nung nag-uumpisa pa lang ako, nag-aral na ako ng KMME, siguro malaking tulong. Kaya yung mga bago pa lang magnegosyo, pwede naman siguro Miss Marian pumunta, mag-inquire sa DTI kung paano sila makakasali. You take advantage. Ang laki, I tell you, parang even for sa 27 years old na negosyo, Yes. malaki pa yung tulong. Lalo na kung nagsisimula pa lang. Wag nyo tong palagpasin na. And free, di ba? How much ba kung mag-aaral ka nito sa isang institution? It will be, I'm sure, very expensive. So, ito libre. Yung Oo, sabi nila Ma'am Didet, worth 1 million. Kung Oo, siguro, di ba? Kung nag-ano ka nag-aaral ka daw sa isang business school. Oo. Kaya, grabe talaga yung malaking tulong. And I am very thankful to DTI and to the Go Negosyo Center for inviting me to join KMME. I will forever be grateful for this opportunity.
Maraming salamat po. Salamat tunon po, Ma'am Didet, no? Sana po dakol ng mga nagdadangog sa tuya, lalong-lalo na itong mga would-be entrepreneurs. As in, ito pang mga nasa negosyo na, sana po na-inspire kita kang istorya ni Ma'am Didet, no? Na given the fact na 27 years na po so sa iyang pagpapadalagan kang Small Talk Cafe, nahiling niya po na dakulaon pa, so naidagdag na knowledge and experience at dakulon pang mga bagay na dapat maaraman, no, kansarong negosyante. Bako dahil nga haluyon ka na, baka sabihin mo gabus mo na aram, pero sabi nga ni Ma'am Didet, bako palan, dakulon pa palan siyang na. So, salamat Ma'am Didet. Salamat sa iyong Thank you paghiras. din. Salamat. Yes, kan sa imong istorya. Okay. Oo, Thank sana you. dakol kitang na-inspire. Yan po, nagtapos na po ang Satuyang Oras. Digdi po sa Satuyang Programang Usapang Consumer at Negosyo. Salamat po sa mga nag-antabay. Salamat sa mga nakatutok sa tuya, both sa radyo as in sa Facebook Live. Dahil pong naghahapot. Kaya nawaran so chancing na manggana kang 300 gift certificate. Ayan. So, ang KMME po, bako lamang po tungkol sa pagninegosyo. Ito po ay tungkol din sa pagtatarabangan kang lambang saro, asin sa paghiras po kang kaaraman kang bawat saro. Siyempre, sabi ta nga ni, may kanya-kanyang istorya ang bawat saro sa tuya. Kaya dakulaon po ining oportunidad po na sa satuya na mga negosyante. Kaya sabi nga ni Miss Didet, don't ignore or i-grab na po nindo ining oportunidad kung kamo po na imbiteran na mag-avail or mag-apply digdi sa programang ini. Sisay po ang magsusuportaran, syempre, so kanya-kanya, bawat negosyante po magtarabangan kita. Okay, so salamat Mars! Salamat Ma'am Didet Giraray, salamat sa mga nag-antabay. Ini po giraray ang sa indong kairiba digdi sa programa si Bem Romano Berango sa Usapang Consumer at Negosyo. Mag-iiribahan po giraray kita sa masunod na bulan sa first week of April, pero ang alam ko Good Friday, baka po i-move yan kasi baka walang program digdi sa DCGB. So sa liwat, maraming salamat sa giraray sa Gabos. Maray na udto. Salamat Mars, salamat Ma'am Didet. Thank Salamat you. po noon. Thank you po. Salamat, Thank you ma'am. po. Salamat. Maray na udto. Sa indong nadangog ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Usapang Consumer at Negosyo. Inihatod sa indo kan Department of Trade and Industry, Region 5, asin kan DCGB. An oras hatod sa indo